Guys, mga paps, mga moms, welcome back to my channel. Today's topic po ay wiring diagram of Yamaha STX125. So, dito po sa nakikita ninyo ay meron po tayong stator at ang katabi niya ay si pulsar coil o pick-up coil. Sunod po ay si ignition coil at ang kanyang high tension wire, spark plug cap at ang spark plug. Sunod po ay si CDI, mayroon po siyang 7 pin. Next po ay si rectifier regulator, mayroon siyang 4 pin. Sunod po ay si ignition switch, mayroon siyang 4 na wire po dyan, at si battery. Guys, unahin natin si stator. Si stator ay may yellow wire. So, nandito po siya. Siya po yung tinatawag na secondary coil. At siya ay nakakunik dito po kay rectifier regulator. Sunod po ay si white wire. Nandito naman po siya. At papunta siya dito kay rectifier regulator. Si white wire po ay ang charging ng rectifier. Sunod po ay si brown wire. Si brown wire ay nandito po siya nakakonek sa primary coil. So ito po yung primary coil natin na babalutan ng itim. Tapos ito po yung mga ito ay siya po yung secondary coil. At si brown wire ay nakakonek siya dito po. So meron po yung socket at pagdating po dito, ang kulay po niyan ay black na may stripe na red. Dito po siya. Sunod po ay dito rin ulit kay primary coil ay mayroon siyang light green na wire. Papunta siya dito. At ang wire naman dito ay white, ay green na may stripe na white. So ito po yun guys, green stripe na white. Ito yung stripe na white niya. Okay. Sunod po ay kay pick up. Si pick up ay mayroong red wire. Nakakonek po siya dito. So pagdating po dito, ang wire ay may white na may stripe na red po. So guys, ito po siya, white na may red stripe. Okay po. So yan po siya. Sunod po ulit kay pick up, mayroon siyang white wire, nakakonek siya dito po. At pagdating dito, ang wire ay white with stripe na blue. Guys, ito po yung kanyang wire, white wire na may stripe na blue. So ito po yun. Sunod po ay si ignition coil, mayroon po siyang orange. At nakakonect po siya dito po kay CDI. Guys, ito po yung orange. Yan, orange po ito. Sunod po ay dito. Mayroon po siyang black na may stripe na white. Siya po yung papuntang ignition switch. Ang tawag po sa kanya ay kill switch. Guys, ito po yung black, may stripe na white. Ito po yung papuntang ignition at siya ang tinatawag na kill switch. Next po ay dito, si black wire ay papunta po siya ng negative battery terminal. Sunod po ay
dito po tayo kay ignition switch. Mayroon po siyang red wire. Papunta po siyang positive terminal ng battery. Sunod po dito ay si accessory wire. Mayroon po siyang brown color. Si accessory wire po, siya po yung nakakonect kay signal lights, kay horn, kay park light, at dyan po tayo pwedeng magdagdag ng mga auxiliary lights. Dyan po tayo magtatap sa accessory wire. Sunod po dito ay si black wire. Siya po yung papuntang negative terminal ng battery. So dito ko na po siya i-connect sa black. Sunod po ay dito kay rectifier regulator. Mayroon po siyang black dito. Ay siya po ay papuntang negative din ng terminal ng battery. Ikakabit ko na rin po siya dito. Sunod po ay dito kay rectifier regulator. Mayroon po siyang red dito at papunta po siya ng positive terminal ng battery. Mayroon pa po tayong isang yellow wire. Papunta po siya ng headlight switch. Okay. Guys, mayroon pa pala akong isang hindi na ipapakita sa inyo na wire. Yung black red. Ito, black red po. So, ito po yun. Black po siya. Yan. Tapos mayroon siyang stripe na red. Ito, maliit lang po siya na stripe. So okay. So guys, yan naman po ang wiring ng Yamaha STX 125. So hanggang dito na lang guys. Sana po ay may natutunan po kayo sa araw na ito. Huwag niyo pong kalilimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. So, see you po sa next video. Paalam na po.